tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagbalik ang ex ko after 9 years. Pero hindi na kami pwede. Nagbalik ang ex ko after 9 years. Pero hindi na kami pwede. Hi DJ Rocky. I'm an avid fan ng programa mo. Gusto ko lang sanang i-share sa'yo ang aking kwento. Gusto ko rin sana kasing makarinig ng advice ninyo. Itago mo na lang ako sa pangalang Camille. At ito, ang aking secret file. 3 taon. Ganyan katagal ang naging relationship namin ni Dave. Nagsimula sa simpleng tuksuhan sa trabaho ng mga kaopisina namin. Hanggang sa nag-bloom na ang spark na namuo sa pagitan naming dalawa. Gwapo si Dave, matangkad, malinis tingnan. Kumbaga head turner kung tawagin. Nagkamabutihan naman kaming dalawa ni Dave. Lumabas-labas kami para gumala. Kumain, mag-bonding, manood ng sine, mamasyal sa park, mag-shopping kapag may pera. Yung tipikal na mag-jowa ba? Ganun naman, pinagdaanan namin yun. Hanggang sa paglampas ng 3 taon naming mag-jowa, nag-propose na siya sa akin. Nag-yes ako. At ilang buwan lang ang makalipas, July 6, 2024, kinasal na rin kami. Umasa akong magiging maayos at magandang buhay namin bilang mag-asawa. Parehas naman kaming may trabaho. Nanatili si Dave sa kumpanyang pinagtatrabahuhan namin. At ako naman ay nakalipat sa isang garment factory bago pa kami ikinasal. Parehas kaming stable. Kumbaga, yun nga lang DJ Rocky, unti-unti kong naramdaman na parang pinagsisisihan ko na ang desisyon kong pakasalan si Dave. Wala pang 1 taon. Nagloko na agad siya sa akin. At parang malabo nang umabot kami sa first anniversary ng kasal namin. Dalawang buwan pa lang ang nakararaan noong nag-decide akong hiwalayan siya. At siguro, may parteng kasalanan ko rin. Kasi, nakumpiyansa ako. Parang ganun. Akala ko magbabago pa siya. May mga binigay naman siyang assurance sa akin noon. Pero noong ikinasal kami, parang natapon lang yun lahat. At napunta sa wala. Ilang beses ko na kasing nahuli si Dave na may ibang babae. Oo, DJ Rocky, nang bababae si Dave. Hindi lang 1 beses, kundi 4. At lahat ng yun pinalampas ko at pinatawad ko. Paulit-ulit. Magkakaibang babae, magkakaibang panahon, at magkakaibang senaryo. Pinili kong patawarin siya at bigyan ng maraming pagkakataon kasi nga mahal ko siya. Umaasa akong sa dulo ng lahat
Ako pa rin ang pipiliin niya. Siguro, hindi ko lang maibigay ng husto ang anumang kailangan niya o kailangan ng katawan niya. Ewan ko, pero hindi naman ako nagkulang sa emosyonal na pag-iintindi. Sa totoo nga, sagad-sagad ang pagpapasensya ko at pag-iintindi sa kanya. Kasi paminsan-minsan, nasasaktan na rin niya ako physically. Tinatanggap ko lang yun at pilit kong inaayos. Nagsusorry naman si Dave at hindi ko siya sinusukuan sa kabila ng lahat. Aabot ba kami sa kasalan kung kinulang ako sa pagtanggap sa kanya? Nakakalungkot lang isipin, DJ Rocky, na yung taong pinili ko ay hindi pala ang tamang tao para sa akin. Nagkaroon kasi ng pagtatalo si Dave at ang papa ko. Sinagot-sagot niya noon ang papa ko at nagkaroon sila ng pisikalan. Sa sobrang takot ko, hindi na ako nakapaawat. Mga kapatid ko na lang at ang mama ko ang umawat sa kanila. Dito ko na-realize na masyadong problemado ang relasyon naming mag-asawa dahil sa ugali ni Dave. Naulit pa rin ang naulit ang pambababae ni Dave. Bawat buwan, iba't ibang babae. At umabot na ako sa puntong napuno na rin ako sa kanya. Napansin kong pabalik-balik na lang kami sa ganito. Mambababae siya, mahuhuli ko, hihingi siya ng tawad, babait ng ilang araw o linggo, tapos mambababae uli. Parang natrap na ako sa setup namin. Di ba ako naman ang asawa? Ba't kailangan niyang mambabae? Kung anong meron sila, meron din naman ako ah. Hindi pa ba ako sapat? Kapag nag-I love you siya sa akin, tumitingin siya sa mga mata ko. Pero gaano yun lahat katotoo? Yung mga tanong na yan, naitanong ko yan kay Dave. Lahat yan. At hindi naman niya ako nabibigyan ng saktong sagot. Parang nga akong engot. Sinasabihan niya ako ng I love you. Pero pinagsisinungalingan niya lang ako. Kaya napuno na rin ako. At nagdesisyon akong hiwalayan na si Dave. Aaminin ko, sobrang sakit nun para sa akin. Dahil hindi ito at hindi ganito ang pinangarap kong buhay. Pero ewan ko ba sa tadhana? Parang may sayad din. Umalis sa buhay ko si Dave, tapos bigla namang may nagbalik na iba. At hindi ko rin inaasahan na makikita ko uli itong taong to. Makalipas ang 9 na taon matapos ang huli naming pagkikita. 7 taon. 7 taon kong naging boyfriend si Louie. Lahat ng mga una ko, sa kanya ko naranasan. Unang boyfriend, unang halik, unang date, at unang alam mo na. Long-term boyfriend ko siya. Siya ang unang lalaking pumasok sa puso ko. Siya ang una kong ginawang mundo. Pero dahil sa mga priorities namin sa buhay, nagkalabuan kami at nauwi kami noon sa hiwalayan. Walang nagloko at wala ring nanakit. Pero nasaktan kami sa kinahinatnan ng 7 years na pinagsamahan namin. Umabot ng 9 na taon bago uli kami nagkita. At hindi nga yun sinasadya, DJ Rocky. Tadhana na lang siguro ang naglapit muli sa amin. Nagkaroon kami ng communication uli ni Louie. Nagkita kami noon sa isang mall, nagkwentuhan. At parang bumalik na naman sa isip at puso ko yung feelings na minsan kong naramdaman para sa kanya. Magkausap na rin kami palagi ni Louie.
Parang nawala bigla yung tila ilang ana na magitan sa amin dahil sa naging hiwalayan namin. At oo nga, nanumbalik ang sigla ng puso ko dahil sa presensya ni Louie sa buhay ko. Kaya lang DJ Rocky this time, parang ang hirap na ng sitwasyon namin. Simple lang ang dahilan. Kasal na ako kay Dave. Si Louie naman single dad na. May anak na sa iba pero hindi sila kasal nung babaeng na anakan niya. Aaminin ko naman na masaya ako. At mahal ko pa rin si Louie. Never niya akong sinaktan physically. Never niya akong ipinagpalit sa iba. At never niya ipinaramdam sa akin na hindi ako karapat dapat mahalin o tratuhin ng tama. Lagi niya akong nirerespeto. Pati na rin ang pamilya ko. Nirerespeto niya. Hindi gaya kay Dave. Mahal ng pamilya ko si Louie. Sa tagal ng pinagsamahan namin noon, kung gaano ko minahal si Louie, ganun din siya tinanggap at minahal ng pamilya ko. Sa katunayan, ayaw nga ng pamilya ko kay Dave. Kasi masama raw ang ugali. Sa dami ng atraso ni Dave sa akin at sa pamilya ko, hindi na ako nagtataka kung bakit botong-boto sila kay Louie. Pero ngayon, DJ Rocky, yun nga ang problema. Hirap akong maging masaya. Kasi ang taong minsan kong minahal, nagbalik na uli sa buhay ko. Pero hindi naman kami ngayon pwede. Sa tingin daw ni Louie, hindi na raw siya hahanap ng iba. Hindi na rin siya magpapakasal. Kasi nga kasal na raw ako. At pinipili na niya rin ako habang buhay. Ramdam kong mahal niya ako. At alam din ni Louie na mahal ko rin naman siya. Yung pagmamahal na ibinuhos niya sa akin noon, ramdam ko pa rin hanggang ngayon. Kaya ako sumulat, DJ Rocky. Dahil kailangan ko ng payo ninyo. Hindi ko alam. Ang kailangan kong gawin. Gusto kong kumawala kay Dave. Dahil gusto kong makasama na si Louie. Ano kaya? Ano kaya ang magandang gawin sa sitwasyon ko? Sana ay matulungan niyo ako. Hanggang dito na lang muna. Marami pong salamat. Muli, ako si Camille. At ito ang aking secret file.